Start daw. Congratulations yun. Thank you, sir. Yun guys, binisita tayo ni Idol King Lux ngayon kasama yung Ford Ranger niya na ayaw umandar. So 2023 model to. Ang ginawa ko dito ay ayan, in-scan ko agad gamit yung bulang kristal. Kita natin dito na medyo pula-pula yung kahimtang ng pitaka ni Idol King Lux. So sobrang daming torque code at dito ay sinubukan naming paandarin. So yan, malakas naman yung baterya kaso ayaw tumuloy yung andar. Sudog-sudog lang talaga. Medyo apike talaga yung kahimtang nito. So yan, ang una nating ginawa dito ay chinek natin yung fuel kung sapat ba yung pugsit-pugsit niya. Start. Ayos. So kita natin na malakas naman yung ihi-ihi ng fuel natin. Malakas yung sumiglit-siglit. Kaya ang ginawa ko ay nilagnot, dalaibot ko na agad yung mga injector natin. Kasi ayan, ganun talaga. Meron kasi tayo nakita na pugsit-pugsit papunta sa injector. Kaya chinik na muna natin yung mga injector kung goods ba yung kahimtang. So dito ay ayan, tinister ko na lang muna. Sinubukan kong ipapugsit-pugsit dito. Pero ayan, dito ay na-check ko yung 4 na injector pero okay naman yung pugsit-pugsit. So ibig sabihin ay aandar tong injector na to. Kaya ang ginawa natin ay proceed tayo sa ibang lagnot dalaibot. So binuksan namin yung timing cover dito. Tinanggal ko yung timing belt. Ayan. Bali tuyo-tuyo natin dito ay ito. Yan yung tuyo-tuyo nating tatanggalin. So bali yung pressure pump at ginamitan ko ng anang martilyo. Proud na proud pa ako magpakita sa camera na ginamitan ko ng duk-duk-duk-duk yung Ranger ni Idol King Lux. Ayan, so hindi makaagwanta yung pressure pump at lumabas nga talaga dahil sa pinukpok natin ng martilyo. So ang gagawin natin dito ay buksan natin. Hindi tayo magluoy-luoy nitong pressure pump na to. So duda natin nandito yung problema kaya tuluyan natin tong sirain. So para makita talaga. So hindi naman nakatingin yung may-ari kaya sirain natin. Ay, nandito pala si Idol King Lux. So ayan, tumawa-tawa pa talaga si yan ng buhol. Tinawanan niya si Idol King Lux kasi nag-alala siya dito na mabuslot yung pitaka niya. Yan yan yung nag-stack up, yung pinakita natin kay Idol King Lux. At ayan, nakasabot naman siya kaya ang ginawa namin dito, binaba namin yung fuel tank. Kasi yun, stack up nga yung pressure pump. At ayan, hinugas-hugasan naming mabuti kasi maraming mga yung ganito, tawag dito, cooling crystals, yung mga pino-pino na galing sa pressure pump dahil sa nag-stack up nga yung fuel pump. Kaya normal talaga merong ganyan. Yan yung tinanggal natin. Nakakasira kasi yan ng injector. Tingnan natin ang parts natin. Dumating, galing pa tong Amerika. So yan, ito yung ipapalit natin. Original to na pressure pump, brand new. So chinik ko lang kung same ba talaga kasi bago nga to na Ranger. Ranger 2023. So yung next gen na to. So dito ay kinabit ko na agad yung pressure pump natin at nagkaroon tayo ng kunting pressure dito dahil sa nakaabang yung may-ari at nakabidyo pa. So kung magkakataon ay maulaw-ulawan tayo ng kunti dito. Yan, so kinabit ko na yung timing belt niya at hinigpitan tapos binitawan. So taklob agad yung timing cover. So dahan-dahan lang yung trabaho natin dito. Ang importante ay hindi siya magtulo-tulo at magliking-liking. So ayan na, tapos na nating maikabit at inabot na tayo ng ngit-ngit-ngit-ngit. Ginamitan natin ng US lube, engine oil, yung langis ng mga mahihinang nilalang. Pasok Matske. Start daw. Kulbahinam. Ano ba yan? Congratulations
Congratulations yun. Thank you, sir. Buti na lang, sambahan. Pero inabot tayo ng gabi. Mahirap talaga magsauli. Oo, hindi basta-basta. Grabe. Siyempre, hindi na tayo magpadugay-dugay pa. Umabante na agad kami dito na nakauna yung likuran. Ayan, so tanungin natin si Idol King Lux kung ano ba yung masasabi niya. Pinaunahan. Salamat kayo, Idol Mats Mechanic, sa pag-ayos ng ating sasakyan na si Joy Boy. Magtiwala kayo dito. Lahat kayang gawin, lalo na yung mga bagong sasakyan. Idol, maraming salamat sa banding natin at sa pag-welcome mo. Kita-kits tayo. Gagawa na naman tayo ng video. Panoorin yung video niya sa Pulubi. Thank you, thank you. Sige po. Sige. Ayan, so tapos nang maoperahan si Joy Boy. Thank you.